guys! Good morning! Ang aga ko pong gumising and I'm here in the rooftop para mag-exercise and syempre ipakita ko sa inyo yung mga halaman dito sa rooftop. So stay tuned and happy watching! Flowers para po sa inyo! Sisi Kamay, good morning! Time check, it's around 5:35 in the morning and I'm here in the rooftop. Nag-10 minutes hula hoop ako as stretching before ako mag-exercise na ang lower part exercise. So ayan, as you can see yung sunrise, nagsiset na and yung aking neighborhood medyo ayan madilim ng konti ang cloud. Obviously uulan na naman yan mamaya. So I wish all of you everyone have a nice day. So vlog pa rin kahit wala ng ads. It's my second day wala ng ads. Kahapon kasi ako natanggalan ng ads. Hello, sunrise. Ayan, ang ganda ni sunrise. Ito naman, yung the other side. Mga halaman dito sa rooftop. So, ang sarap dito sa rooftop kasi maano siya, mahangin, malamig. So, kahit pinagpawisan ako, hindi masyadong nakaka-irritable. Unlike pag sa baba ako nag-exercise, masyadong mainit. So, ito yung mga halaman dito sa rooftop. Yung tanglad. Dito kami lagi kumukuha ng minsan pang tinola, pang adobo. So we all know naman na madaming health benefits ang tanglad or lemongrass. Isa yan sa mga dapat itanim ninyo sa garden ninyo. Yung iba hindi ko alam kaya hindi ko masabi kung anong klase ng mga plants ba yan. Ito alam ko to, ito yung pambalot namin sa suban. Pambalot sa suman, sa Bicol. Pandan. Ito, siguro ang palaya. Tabi-tabi po. Yan ang palaya. Ito, napaka-unique niya. All the way walang dahon. And after that, blooming, blossom. Ha, ganda. Hindi ko alam kung anong tawag sa plants na to. Ang ganda niya. Alam niyo ba mga sisi kung ano ang tawag sa plants na to? Paki-comment down below kasi ignorante na naman ako. Ayan. Aloe vera. Ito yung paku. Kinakain to. Alam niyo ba na yung pinakamurang dahon nito kinakain? Sarap. Sabi ko lagi namin yung kinakain. Sarap niyan. Ito naman yung iba.
ligaw na chinelas. Ito ay rose. Rose ba to? Ang bulaklak na green. Ito alam ko, ang tawag namin sa Bicol, cypress. Ito yung ginagamit pang decoration sa tinutusok lang sa saging pag may patay, graduation, wedding, birthday, yung bulaklak nito, ang design ba. Tapos kapag nagko-color ako as project sa school, kumukuha lang ako yung dahon nito at tinatala ko doon sa papel, ilalagay ko sa ilalim, and then kukulayan ko yung papel, and then may dahon shape na ako, o diba? May diba sa rooftop kasi dito kami naglalaba, and syempre na umuulan. At hindi ko alam kung anong tawag sa mga plants na to. Lugbati. Ayan, ito hindi ko rin alam kung anong tawag sa plants na yan. Ayan, hindi ko rin alam. And of course, ito. Aloe vera alam ko, and itong flowers hindi ko yan alam. So ito yung unique dito na nabubuhay siya kahit wala ng paso. May nuno dyan. Tabi-tabi po. So, ayan, good morning. So ayan, nag-quick lang ako tour sa mga halaman at sa rooftop before i-continue ko ang exercise. Ayan, so that's all. Yun lang yung mga plants dito sa rooftop. Ito kami kumukuha pang lagay sa buhok. Itong bulaklak nito ay wag kaganda. Tingnan mo yan. Oh, so beautiful. White. So yan, flowers para sa inyo. Sisi, to make you smile. Always remember, every morning is a blessing, and start the day with a grateful heart and positive mind. And always remember, every day, do our best. So, ayan. Napakagandang bulaklak. Ganda, diba? Parang may something siya doon sa loob. Ano kaya yun nandun? Kita nyo ba? Hindi ko alam kung anong halaman. Ito may langgam, oh. May langgam siya. Pagkaganda-gandang bulaklak. Nag-iisa lang siya. Oh, diba? Ang ganda! Grabe! Hindi pa siya totally namukadkad. Pabukadkad pa lang siya. So, ayan yung katawan ng plants. Ayan yung dahon niya. Tapos, ito siya. Ito yung bulaklak. Ayan, flowers para sa inyo, mga kamay. Super ganda. Ano kaya ang bulaklak na to? Hindi ko alam. Ganda, grabe. Oh, kita niya. Na-close up ko. Oh, gumagalaw siya. Napakaganda, grabe. May langgam doon sa loob. Ingat po kayong lahat palagi. And thank you sa inyong pagsuporta sa aking vlogs. So for now, bye-bye na and see you on my next vlog. Bye-bye!